Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay isi-share ko ang iba't ibang magagandang views sa iba't ibang lugar. Una na dito guys ay ang lugar ng Tawi-Tawi. Ang Tawi-Tawi ay ang pinakatimog na lalawigan sa Pilipinas. Ito ay sakop ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARMM. Maraming mga tao ang takot pumunta sa lugar na ito, lalo na ang mga taga-Visayas at Luzon. Dahil sa madalas ang digmaan dito o gyera ng mga sundalo at rebelde. Subalit, hindi alam ng karamihan na ito ay may maraming magaganap tanawin na pinupuntahan ng mga dayuhan at turista. Una na dito ay ang Panampangan Island. Ang Panampangan Island ay tinuturing na may pinaka-mahabang sandbar sa buong Pilipinas. Ito ay nagtataglay ng natural na ganda ng dagat. Ito ay may bughaw at malinis na tubig at puting buhangin. Ang pangalawa ay ang Sheikh Maktoum Mosque. Ito ay itinuturing na pinaka-unang mosque o ang sambahan ng mga kapatid nating Muslim na naitayo sa Pilipinas. Ang pangatlo ay ang Budbungao Peak. Ang Budbungao Peak ay nagre-representa sa yaman ng Tawi-Tawi at sa bundok na ito ay may maraming mga unggoy. Pang-apat naman ay ang tinatawag nilang Turtle Island. Ang Turtle Island ay tinatawag din Taganak Island or Tag-anak Island dahil dito ang pinakamaraming mga pagong o ang nag-feed or nanganganak na mga pagong. Panglima ay ang Old Chinese Pier. Ito ang pinakalumang daungan sa lungsod ng Tawi-Tawi. Ito pa rin ang ginagamit sa kasalukuyan. Next ay ang Balubok Rock Shelter. Ang Balubok Rock Shelter ay ang pinakaunang kuweba na nadiskubre sa lungsod na natatagpuan sa barangay Lakit-Lakit, Bugao, Tawi-Tawi. May natatagpuan dito na mga labi ng mga tao at iba't ibang hayop na hanggang ngayon ay di pa matukoy kung anong uri ng hayop. Sunod naman ay ang Tawi-Tawi Provincial Capital. Ito ay ang kakaiba sa lahat ng mga provincial capital sa buong Pilipinas dahil sa Islamic-inspired architecture nito or ang disenyo nito na parang mosque. Ang pangwalo ay ang Bajau Village. Dito sa Bajau Village, makikita mo ang mga pamumuhay ng tribo at ang kanilang kultura. Sila dito ay naglalala ng banig na may unique na kulay at design.
dagat na nakakabighani dahil sa puting buhangin nito at ang hindi mabatong dagat. Ang panghuli ay ang Saluag Island. At ang lugar ng Basilan. Ang Basilan ay isang isla ng Pilipinas. Ito ay ang pinakamalaking isla sa Sulu Archipelago at ito ay matatagpuan sa southern coast ng Zamboanga Peninsula at ang kapital nito ay ang Lamitan City. Kagaya ng Tawi-Tawi, ang Basilan ay kinatatakutan din ng ibang tao. Subalit, kagaya din ng Tawi-Tawi ay may marami itong magagandang tanawin na binibisita ng mga turista. Isa na dito ay ang Malamawi White Beach. Malamawi White Beach ay inihahalin tulad sa Boracay dahil sa ganda ng puting buhangin dito. Ito ay matatagpuan sa Isabela City ng Basilan. Sunod naman ay ang Lampinigan Island. Ang Lampinigan Island ay ang isang island na kung saan ay punong-puno ng mga insekto na tinatawag sa Bisaya na lampinig. Noong una itong nadiskubre. Number 3 ay ang Bulingan Falls. Na dinadaluyan ng tubig na magandang pagmasdan. Ang taas ng talon nito ay 30 feet. Ang number 4 ay ang Yakan Heritage Building. Dito makikita ang kultura ng mga Yakan sa isang lugar. Ang number 5 ay ang Lamitan Eco Park. Ang Lamitan Eco Park ay may 14 hectares na lupain na puno ng mga eco-friendly research project or ang recycle project. Ito ay matatagpuan sa Lamitan, Basilan. Magagandang spot sa Basilan ay ang Genosi Beach. Dito matatagpuan ang maraming corals at makukulay na isda. Ito ay matatagpuan sa Sumisip, Basilan City.
that's all for today guys. Thank you for watching.